Magandang araw po, welcome to Julz Garage. Meron tayong bisita kaibigan natin, Nissan B14. So mag-change oil kami. Ito yung gamit natin langis 20W50 4 na litro. Tapos C207 na oil filter. So ito tayo sa lalim. Ito natin yung langis natin. Ito yung gagamitin natin pangbukas ng ating oil drain plug, 40mm na socket sa garage. Ayan, naluwagan ko na. So ready lang yung pansahod. Okay, so ito na guys yung ating oil drain plug. Ayan, tayo na natin maubos yun. Patuloyin na natin ang gusto. Okay, so check. Ito yung oil filter. Pagdaling na natin. Nasa likod lang siya ng Ayan. Gamit yung oil filter remover, yung universal. Hindi na lang. Ito na siya guys. Pwede na lang itanawad natin. Uy! Tumama. Yan. Pwede na natin mabus yan. Yan siya guys. Mahaba yung thread niya. Okay. Yung code niya C207. Ayan guys, oh. Kaya ayos. Linisin natin yung housing tapos magpalitan tayo ng bagong oil filter. Guys, ito yung engine oil na gamit natin, Platinum GT Max 20W50. So good for 5,000 kilometers or 6 months guys ang interval ng pag-change oil na ito. So ito yung lumang filter natin, C207. So ito yung bago guys. Parehas sila, parehas ng code. Lalagyan na natin ng konting langis to. Basahin yung labi ng guma, yung o-ring, para maiwasan kumalang pag kinasa natin. Ayan. Okay guys, kasa natin sa ilalim. Ay, wait lang, check, wala pala yung yung pampit. Okay guys, so itatasan natin yung ating bagong filter. So bago lahat, kailangan malinis yung ating housing. Ayan, malinis na siya. So kasan na natin guys. Hindi mo makita dito, Jet. Yan, dapat suwabe lang. Ito siya guys, hindi makita.
Ayan. So, ang pinangsikip ko dyan is papel diliha lang ulit. Bawal gamitan ng kahit anong wrench. Ayan. Okay guys, sakto na siya. Ayos na. Ayan guys. Yung plug na ilagay na natin. 14mm. Okay. Ayos na. Ito guys, pang 2 litro na to. 1 down na. Nissan B14 Series 4. Ito yung model ng ating bisita ngayon. Yan. Kaway-bay. Si Sir Dennis galing ng Tansa yan. Bisita ng Julz Garage. Ayan guys, pang 3 litro na yan. Okay. Ayan guys, okay na yung level niya. So start muna natin bago tayo magbanto ng ating pang-4 na litro para makuha natin yung tamang level, kasi ikot pa yung ibang oil niya doon sa oil filter niyang bago. Okay, ayan na guys, start lang natin saglit. Sige. Okay, medyo hard start lang siya. Pero okay naman yung ano niya, tunog niya. Yan. Pandarin na natin ng mga ilang minuto guys, tapos patay na siya para makuha natin yung tamang level niya. Bago ba yung baterya mo? Yung baterya mo? Parang mahina yung cranking niya eh. Bago pa? Oo, sige. Sige, off muna. Okay, sukatin natin yung langis ulit. Ito na yung pang-4 guys. So, dandahan lang tayo sa pagbabanto. Para hindi tayo masobrahan ng langis. Mahirap magbawas kaysa magdagdag. Okay, ulit. Yung sakto na. Okay na guys, ayun yung level natin. Sa tamang level na siya. Nasa upper na go. Okay na guys. Ayos na yung change oil natin. Okay, double check na natin yan. Okay guys, ayos na yung ating change oil ngayong araw na to. Ayan. Nissan B14. Ang engine niya. Okay, maraming salamat po. Julz Garage, ride safe and God bless po sa lahat. Ingat. Ayos na po yung guys yung ating change oil ngayon. Nissan B14. Okay, yung langis niya 3.2 something lang yung nagagamit natin. Tapos yung oil filter C207. So sa mga mag-DIY yan, panoorin nyo to. Okay, maraming salamat. Julz Garage PH. Thank you. God bless po sa lahat. Ingat.